Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat. Kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa, at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa nang ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. US Embassy isasara ang kanilang immigration office sa Maynila simula sa July 1. Vote buying ng mga nag-aagawang House Speakers ikinainsulto daw ng mga mambabatas. Mga sangkot sa vote buying sa Kamara ilalantad ng Party List Coalition. Obispo ng Caloocan inalmahan ang pagdawit sa kanya ni Bicoy. Palasyo hindi naman daw ikinababahala ang pag-angat ng inflation rate. Panibagong buwi sa sigarilyo ikinatuwa ng mga health advocates. Depende na sa investigasyon ng NBI ang deployment ban sa Kuwait ayon sa DOLE. Pilipinas di magpapadala ng kinatawan sa Climate Change Conference. Magnitude 5.4 na lindol lumayumanig sa Sultan Kudarat. At Warriors warak sa Raptors sa Game 3, final score 109-123. Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero starts now! Sa mas pinataas na buwis sa sigarilyo mga suki, matitigil na kaya ang mga may bisyo po nito? Ulitin natin, sa mas mataas na buwis ng sigarilyo, matitigil na kaya ang mga nagbibisyo po nito? Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame.
Welcome po kayong lahat sa ating pangdaigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Nasa bayan pong napapanood sa Pinoy Extreme Channel. Ang Pinoy Extreme Channel Television po ay nasa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, Destiny Cable Channel 84 at sa mahigit 1,000 iba't iba pang mga cable companies sa iba't ibang lokalidad at mga munisipyo, mga probinsya, mga lungsod nationwide. Kapiling po natin, kasama po nating maglilingkod ang buong pwersa ng Leader News Philippines at Pinoy Extreme Channel. Ang ating programa po ay pinalilipad pa rin ni Broadcast Officer Clarence Andaya. Habang ang ating Operations Director Oliver Licop at Creative Director Mark Anthony Reynoso ay naka-remote po sa atin. At sabay po nating maglilingkod sa hapon pong ito ang mga Leader News reporters. Huwag niyo pong kaligtaan na i-like ang ating FB page ng Leader News Philippines at mag-comment. Siyempre, sumali po kayo sa ating talakayan. At pakifollow ang ating page at i-share po natin ang ating FB page pati yung ating live video para mas marami po ang nakakakuha ng mga tama at makabuluhang mga balita. Balitang may direktang epekto po sa ating mga pang-araw-araw na pamumuhay. Balitang hindi po pinilipit. Mga opinyon na hindi po bias, bagkos nakabase po sa katotohanan, sa legalidad at sa katwiran. Ulitin natin ang ating survey question mga suki. Sa mas pinatas pong buwi sa sigarilyo, titigil na kaya ang mga nagbibisyo nito? Yan po ang ating pinakatemang pag-uusapan sa araw pong ito sapagkat lagda na lamang po ang kulang. Apo, signature na lang. In English, ayan. Sa Tagalog, lagda na lang. Pirma na lang. Ang kulang, magiging batas na po ang karagdagang buwis sa sigarilyo. Kung hindi ako nagkakamali, magiging 45 pesos ang buwis. At lalabas po na magiging 20 pesos yata ang kada stick. Oh my God. Kalahating kilo? Tingnan natin kung ano ang magiging epekto po nito. On the other side mga suki, nagre-react po yung mga magsasaka ng tabako, yung mga nagtatanim ng tabako. Ito daw na measure na ito ng gobyerno ay papatayin ang kanilang kabuhayan. Ayan, papatayin daw ang kanilang hanap buhay na pagsasaka po ng tabako. Ayan, dapat yung issue yan ay natutugunan po yun ng gobyerno sapagkat if that is their measure to lessen, bawasan ang mga nagbibisyo ng sigarilyo para mabawasan din po ang mga tinatamaan ng cancer sa baga, cancer sa lalamunan, cancer sa bibig at kung saan-saan pang sakit na may kaugnayan po sa nikotina ng sigarilyo. Dapat concern din po ng gobyerno ang mga kapwa nating Pilipinong nasa industriya ng pagtatanim ng tabako. Baka naman mamaya niyan makaisip tuloy ang mga yan ng pagtatanim ng tulad ng itinatanim sa yung mga taga-Cordillera. Taga-Cordillera. Ano ba tinatanim ng mga taga-Cordillera? Mabuti kong gulay. Mabuti kong broccoli. Mga sayote. Ang problema dyan, baka yung sinasabunutan ng Philippine Army na ginagamitan pa ng chopper. At pagka sinunog yata yan at nakaamoy ka, grabe ano? Ayan, so we really have to introduce a holistic approach. Hindi lamang tayo dapat magtatapos sa pagtataas ng buwis. Ayan, pero pag-usapan natin ang posibleng epekto, no? Ang posibleng epekto ba ay pagtigil ng mga naninigarilyo dahil itinaas po ang buwis sa sigarilyo. Okay! Tuloy na muna tayo. Unahin muna nating paratsadahin ang ating mga reports. Unahin natin ang lagdaan po ng kasunduan at nagkasundo daw po ang Philippine Nurses Association or PNA, ang OWA at ang Facebook. Natutulungan po ang mga Pinoy nurses sa bansa pati na sa abroad. Alamin natin ang report na ito ni kasamang Nolan Ariola sa ating palatuntunan.
Yes, Nolan. Magandang hapon. Go ahead. Ipinagdiwang kahapon ang Migrant Workers Day bilang pag-alala sa pagsasabatas ng Migrant Workers Act of 1995 at bilang pagkilala sa milyon-milyong overseas Filipino workers. Ayon kay Severino Torres, Deputy Administrator for Administration and Finance, ang Republic Act 8042 o mas kilala sa tawag na Migrant Workers Act of 1995 ay batas na nagpapatibay sa karapatan ng mga Pilipino na nagtatrabaho sa ibang bansa. Ang layunin ng OWA sa okasyong ngayon ay upang makita sa bawat isa sa atin dito sa gusaling ito, sa lahat ng mga labi ang mangngiti sa paggunita ng araw na nagpapahalaga sa ating mga kababayan na walang patid na nagtatrabaho upang mataguyod ang kanilang mga mahal sa buhay. Tiniyak ni OWA Administrator Hans Leo Kakdak ang patuloy na pagpapatupad ng mga pulisiya at programa para mailapit ang OWA sa mga OFWs at sa mga pamilya ng OFWs. Inaprubahan ng Department of Labor and Employment ang isang Memorandum of Agreement sa pagitan ng OWA at Philippine Nurses Association sa panguna ni Erlinda Castro Palaganas upang mas lalo pang mapaigting ang suporta ng PNA at pag-alala sa mga OFW nurses. Agreement na continuing cooperation kasi ang instruction ni SEC ay tulungan yung mga OFWs and obviously OFW nurses ay napakalaking segment ng OFWs malapit sa puso ng ating consular kay SEC Bello. Kaya ito ay tulong sa information campaign, lahat ng informasyon na kailangan ng OFW nurses natin sa kahandaan bilang OFW. And just as important, kapag kailangan ng tulong ng OFW nurses, yung ayuda na sinasabi nga ni SEC, yung protection na pwede natin ibigay sa OFW nurses. Natin na alagaan natin ang ating health worker, ang ating mga health workers, especially our nurses. So with this MOA, I believe that it will strengthen our working relationship, it will strengthen the care, no? Yung pag-aaruga ng ating mga manggagawa, lalong-lalo na sa kalusugang, sa sektor pangkalusugan. So that we hope and pray that this will be a start of a better working relationship with this particular branch. Ayon naman kay Labor and Employment Secretary Bebot Bello III, napakalaki ang naiambag ng mga OFW sa ekonomiya ng bansa sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga remittances sa mga pamilya ng OFWs. Oh, by the way, alam niyo ba kung bakit kayo bagong bayani? Do you know why you are our bagong bayani? Oh, sino makapagsabi kung bakit kayo tinatawag na bagong bayani? Kasi po, kung hindi dahil sa inyo, matagal lang bankrupt ang ating gobyerno. Alam ba niyo yan? Yes. Dahil yung dollar remittance ninyo, alam niyo ba kung magkano? Taon-taon? Minimum of 1.6 trillion. Yan ang ibinibigay nyo sa ekonomiya ng ating bansa. Kaya Inilusad din ng OWA at Facebook ang Digital Literacy Program para sa kababayan nating mga OFW sa bansa, kabilang na ang Hong Kong, Singapore at Middle East sa panguna ni Vet Ann Lim, head ng Facebook Community Affairs for APAC. Ayon kay Administrator Kakdak, layunin nito ay upang mabigyan ng kaalaman ang mga OFWs sa tamang paggamit ng Facebook, lalong-lalo na ang pagkilatis sa fake news. Ladies and gentlemen, on my cue, 3, 2, 1, and go. A round of applause, ladies and gentlemen. These are, of course, the locations
Singapore, Kuwait, Hong Kong, and Malaysia. A round of applause. Palakpakan po natin, ladies and gentlemen, as part of the Migrants Day celebration, and Facebook launched digital literacy workshops and entrepreneurship trainings. And they want, of course, to build a safe and informed community for as many OFWs as possible and stay connected with their families and friends from Facebook. Agreement with Facebook, kung tatandaan nyo, ay last year yun, yung kasi pinasayahan ni SEC na yung digital literacy ang tawag nila sa Facebook. Pero kung susumahin yun, ang ibig sabihin lang doon, tinuturuan natin yung OFWs natin, lalo na yung mga baguhang OFWs, ng tamang paggamit ng Facebook. Lalo na yung pagkilatis at pag-spot ng fake news para hindi sila malinlang sa Facebook. Mula rito sa Palacio de Manila, Nolan Ariola nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Aaron Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Nolan. Alam niyo po, pinabibilib ako sa mga binitawang salita ni Secretary Bebot Bello. Sa lahat ng mga nasa gobyerno, si Bebot Bello po ang hindi sinungaling at hindi mayabang. Narinig po ninyo yung kanyang statement sa entablado kaharap po yung mga OFW na kung hindi sa remittance po ng mga OFW na pumapalo po sa $1.6 trillion ay matagal ng bangkarote po ang gobyerno. Yun po ang totoo kasi. Ang ating bansa ay halos wala naman pong export na produkto, bagkus ang ini-export po natin ay mga buhay na tao. Yun po ang ating produkto, mga buhay na Pilipino. Ipinadadala po ng DOLE, ng POEA, ng OWA sa iba't ibang bansa para magtrabaho. At kapag nagtrabaho, pag sapit ng sweldo, ipapadala naman ng mga OFW sa Pilipinas yung kanilang kinita. And presto, ayan, ang remittance po ng sektor ng OFW. Yan po ang bumubuhay sa gobyerno. Ayan. So, kudos kay Labor Secretary Bebot Bello. Consistent po ito na talagang kanyang paglilingkod ay para sa sambayanang Pilipino. Alright? 1.6 trillion ang remittance ng mga OFW. Yung ibang opisyal ng gobyerno, nahihiyang banggitin yan. Nahihiya sila. Pero ako, ang hamon ko rin kay Secretary Bebot Bello, mga taga-DFA, mga taga-OWA, mga taga-POA, na sana'y huwag kayong huwag niyong limitahan ang inyong pag-aruga sa mga OFW by just calling them mga bagong bayani. Mga bagong bayani. Hindi po natin kailangan ng patay na bayani, kundi mga bayaning totoong nakakatulong but in return, inaalagaan po ng gobyerno by providing safety. Ayan, kasi marami pong mga OFW ang didisgrasya sa abroad, nalalagay sa balag ng alanganin at madalas ang naririnig po nating mga sumbong ay ubod-kupad po ang responde ng gobyerno. Ayan. Subuti na lamang ho ay si Doc Chi Umandap, yung isa po sa mga OFW welfare advocate, ay naisama na po dyan sa Labor Department. So sa ngalan po ng Leader News Philippines, binabati natin at congratulations kay Doc Chi Umandap for being and newly appointed as Labor Trustee on OFW Affairs. At yan naman si Doc Chi Umandap ay ininominate kong maging advisor ng Philippine Online Broadcasters Association on OFW Relations and Affairs. Ayan. So, tinanggap niya na actually yung aking nomination at makakasama natin yan sa oath-taking ng Philippine Online Broadcasters Association sa darating pong Hunyo 26, kasalukuyang taon, dyan po sa Club Filipino sa San Juan City sa Metro Manila. Ulitin natin ang ating survey question, mga suki. Sa pinataas pong buhay sa sigarilyo, titigil na kaya ang mga nagbibisyo nito?
Alamin natin sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan. Standby ka, Ma'am Raquel Dayo Sag at Ma'am Richelle Francis Quinto. Mamaya po ng konti. Balikan ko po kayo pagkalipas mo ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Nakame sa programa All Acero. Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.